Pakakawalan kita, pero magpapakalayo ka na. Dahil alam ng amo ko patay ka na. Takbo! Psychological manipulation is just too brilliant. Nothing is more misleading than the truth. Ang mahalaga sa nangyari, nalinis ni Lourdes ang pangalan ko sa mga Buena Vista. Now, for my next step, papaniwalain ko sila na iba ang kalaban nila. Marami po ako natutunan dito sa opisina niyo, kaya dadalhin ko po lahat din paglabas ko dito. Ina, sa buhay maraming problemang darating. Sana sa susunod mag-resign ka na rin sa buhay ni Angelo, ha? Gusto niyo po bang agawin ko si Angelo? Kapag nagawa mo lahat ng gusto ko, mas malaki pa ditong makukuha mo. Talaga bang gusto mo siya para kay Angelo, madam? Gagamitin ko lang siya para mapaghiwalay si Angelo at Ina. Huwag kang mag-alala, ako maniningal para sa'yo. Bakit kinakausap mo pa ang Lameda? Ayoko mabinbin ang mga plano na negosyo ko dahil biglang parang ayaw na ng buwan ko. I'm giving you a week to decide. Sa tuwing naiisip ko na tinalikuran ko yung taong nagligtas sa buhay ko para sa kanya, nagkakalit ako sa sarili ko. Dapat si Diego lang ang magbayad sa ginawa niya. Nakakausap mo ba si Uncle Diego mo lately? May problema ba kayo pa? There's only one way para matahimik ako. Ipapaliwanag mo ang lahat. Bakit ka nagbalik sa buhay ko? I have moved on, Eduardo. Matagal na. Sa mga tanong mong yan, mukhang ikaw na lang ang hindi. Madam, tinapon ko na po sa gitna ng dagat yung katawan. Tinalihan ko ng hollow block yung paa para lumubog. Sigurado ko pinagpipiestahan nyo ng isda ngayon. Keep up the good work, Makaspa. Ayoko manghusga ng kahit na sino, lalo na kung pamilya ni Angelo. Baka tama nga na di ko na lang po sabihin sa kanila. Bago niyo man ho kami iwan, gusto po muna namin kami ang mag-iwan ng something special para po sa inyo. Inang Makaspak, expect the unexpected pagkasama ng Dolphin. At gugulatin kita habang buhay. Good morning! Wala po, madam. Hi, kamusta kayo? Salamat ha, nandito kayo. Umupo muna kayo. Nasaan yung campaign stickers natin? Dapat nandito na lang. Nadali lang po deliver pero pinapunta ko na po si Dodong. Follow up mo, ha? Sige po. Bakit? Madam, in fairness naman sa'yo, no? In fairness sa effort na ikaw talaga namimigay ng mga to para sa mga tao sa Kapitolyo. Para ka namang bago ng bago. Campaign period na presence is everything. Kung sa bagay, kahit puyat na puyat kay go na go pa rin. Madam, sandali. In fairness, madam, parang may kakaibang glow. Madam, blooming ka nga ngayon. Tigilan mo ako, ah. Wala akong out of the country na magaganap nito mga susunod na araw. Wala kang libreng lakad na makukuha sa akin. Madam, nagsasabi naman ako ng totoo eh. Swear, madam, blooming ka nga. O siya, sige na. Oo. Blooming na akong blooming. Eh, sana nga magtagal pa tong kagandahan ko ito. Kahit na pagod na ako at nagkakanda ko ba nakakatrabaho. Para kanino ba yun? Siyempre para sa mga anak ko, hindi ba? Pero anong ginagawa ni Angelo? Nakikipaglandian sa isang hampas lupa. Madam, oo nga, no? Alam mo, nakaka-stress talaga yung ina na yan, madam. Sinabi mo ba? Pero mabuti na lang ganito na siya sa opisina. Wala na rin siya sa kasa. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ko na siya papahirapan. Ang fierce. Panalo. Siyempre. Kaya lang naman kasi naging madali na maging sila noon dahil araw-araw sila nagkikita. Pwes ngayon, na malayo na si Angelo, sisiguraduhin ko na mawawalan sila ng oras sa isa't isa. Hindi niya mabibigyan ng panahon si Ina. At kapag wala na siyang nakukuha sa anak ko, iiwan din niya si Angelo. Maghihiwalay din sila. Huwag silang maniwala sa forever. Wala namang ganun eh. Nay! Tignan niyo to, oh. Oo. Salamat, ha? Diyan. Bilhin mo yung mag-iingat kayo palagi, ah. Ano ka ba? Para naman kami mag-a-abroad dyan lang sa tabi-tabi lilipat ko. Takong, ano yun? Umiiyak ka ba? Ha? Ba't ako iiyak? Ka naman ganyan kasi naiiyak na rin ako eh. Ba't ka umiiyak? Eh, siyempre nakakalungkot. Aalis na yung mga yan. Ano nakakaiyak sa pag-alis sa Makaspak? Wala naman nakakaiyak doon na. Tigil na nga kayo. Talaga na nga. Iko, maraming salamat. Salamat.
nasigot tayo dito sa kasa. Gusto mo? Nung kausap ko si Ama, ang dami tumatakbo sa isip ko. Hindi ko alam kung gusto ko siyang tanungin tungkol kay Diego. Kung yun ba yung dahilan at kung bakit galit siya sa akin. O dahil tinalikuran ko siya. Pero nung nakikita ko yung mga mata niya, wala ko ibang nakikita kundi nasaktan ko siya. I know this doesn't sound right, but at that time, all I wanted to do was to comfort her. Yakapin siya. Because I can't go on like this, knowing na wala siyang nararamdaman kundi galit sa akin. Well, it's normal to feel that way. Na kung gusto mo mawala ang galit sa'yo ng tao. Pero, mahirap na proseso yan, bro. Mahirap yan. Ang magpatawad at magsimula uli. Hindi ako susuko. Hanggat hindi ko makita si Diego. At hindi ako lalayo kay Amor. Hanggang sa makita ko na wala na siyang galit sa akin. I'll call you minutes ago. Wala pa rin namang nagbabago sa plano ng merger. Hinihintay ko pa ang sagot ng mga Buenavista. Amor? Betty May, you're here. I thought sa opisina tayo magkikita para sa meeting. Gusto sana kita makausap kagabi. Pero hindi ka naman sumasagot sa mga tawag ko. I'm so sorry, Betty May. I was just so busy last night. Napagod ako, so nakatulog ako. Amor, kilala kita. Alam ko kapag may hindi ka sinasabi sa akin. Alam ko kapag iniiwasan mo ako. Alam ko kapag may sinisikreto ka. Naalala mo ba nung hirap pa tayong ibalik sa mapa ng Punta Verde itong Casa Corazon? Ngayon, ang dami na pumupunta dito. May natupad na rin tayong pangarap. At marami pa tayong pangarap na kailangan to pa rin. Hello, Ma? Angelo, magpunta ka dito sa Kapitolyo. Madam, Tina Mary po. Halika na dito, dali. Meron tayong pag-uusapan ng papa mo. Ngayon na ba, Ma? May naasikaso kasi ako eh. Kailangan mo na magpunta dito, Angelo. Hintayin ka namin. Kailangan ka daw ni Madam? Oo eh. Pero sasamahan pa rin kita sa paglipat. Kasama ko naman si Takong eh. Kung kailangan ka niya, sige, napuntahan mo na. Oo, ang bilis na ako doon. Babalik ako kagad. Betty May, please, pwede ba wag muna natin pag-usapan yan? Yung lalaking kausap niyo ni Roma, Christy. Amor, ilang beses ko na siya nakikita dito sa bahay mo. Nakita ko kausap siya ni Eduardo. Mukhang empleyado niya. Hindi ako magaling sa math, pero kaya ko naman mag 1 + 1, Amor. Tapatin mo nga ako. Coincidence ba na nagtatrabaho siya para sa inyong dalawa? O baka naman pinalo ko ang lahat ng to.
Oo. Plinano ko. Gumaganti ako. At ginagawa ko ang lahat ng to para pabagsakin sila. Kahit na ang sakit-sakit na dito. Kahit ang hirap nang dalhin lahat ng galit at puot. Pero ginagawa ko para sa mga taong nawala sa akin. Dahil matagal ko nang tinanggap sa sarili ko na hindi na ulit ako magiging masaya. Masisisi mo ba ako? Amor, that's the very last thing on my mind. I share every pain that you have. Pero amor, kung nabubuhay yung tatay mo, hindi niya gugustuhin makita kang ganito. At kung nabubuhay yung anak mo, Pero wala na akong pamilya. Wala na si Maria, amor. Dahil to sa kanila. Para! Hindi naman. Sa. Basti. Lloyd, bisa mo dyan. Sige. Sali ako! In fairness, Bestie, kahit ang liit ng bahay mo, ang lawak naman ang tanawin nyo. Sira? Tara. Ako na dyan. Sige na. Mag ako na tayo habang kumikembot. Boom! Akin na nga yan. Baka naman malupot mo. Sayang. Ma, Angelo! Kakausapin lang kita. Naalala mo pa ba si Ninang Charlotte mo? Yeah. Meron siyang restaurant sa LA, di ba? Nagkakaroon kasi siya ng problema sa chef niya, so nirekomenda kita. sa LA? Yes. Di ba bago naman mag-umpisa ang lahat ng to, nagkaroon tayo ng deal na kailangan nung mapabangon ng Casa Corazon. Nagawa mo naman. So, ayun. Marami na kasi bago eh. Tsaka minahal ko na rin yung casa. So, I'll stay. Okay. Sinabi ko lang naman sa'yo. But I guess, tama ka, you should stay. Maganda rin siguro na nandito ka na muna sa casa. Dahil ngayong campaign period, kakailanganin namin ng papa mo ang tulong mo. Maraming mga activities, meetings, kung ano-ano ang mangyayari. And syempre, kadalasan, sa Casa Corazon, lahat ng yun. Kung gusto mo, ipapadala ko na lang yung schedule ng mga campaigns na pwede natin gawin sa casa. Medyo madugo lang talaga, Angelo, pero para naman to sa papa mo eh. Maaasahan ka ba namin? Of course, ma. Thank you, Angelo. Eduardo, meron akong good news sa'yo. Pumayag si Angelo na tulungan tayo sa pangangampanya mo. So, Angelo, bukas expect mo siguro mga 1,000 guests ang makakapunta sa casa. Bukas na yun, ma. Yes, kayang-kaya i-host ng casa yan. Anak, maraming salamat sa support mo. And alam mo, I'm really proud of you. Sa lahat ng pagbabagong ginawa mo at sa lahat ng ginawa mo ngayon. Oy, Lloyd, checkin mo yung jeep. Baka may naiwan pang gamit ng bilisan mo. Maraming salamat. Ay, wala ka naman po, tatayis ko. Bestie, mukhang okay na yung gamit dito. Okay na lahat. Ay, mag-order na kami. Bestie, man. Dalawin kita dito, ha? Okay, Ingat kayo, ingat kayo. Yes, sir. Manong, salamat! Manong, Beta, bilis! Ay. Ibang-iba sa kubo natin sa tabing dagat.
Sa Villa, sa casa. Pero, basta sama-sama tayong mga makaspak. Tahanan ang tawag natin sa tirahan natin. Aba, meron nga isa dito. Red, asa ka na ba? Apo, sabi Tuwang-tuwa eh. Tignan mo, oh. Pagdating, naglaro ka agad, hindi man lang tumulong. Pawis na pawis ka. Tay, Nay, ako sisikapin ko po maghanap ng mas maayos sa trabaho. Dapat mas maging okay tayo. Kung ano't ano man, anak. Basta, sama-sama tayo sa hirap at sa sarap sa itong bagong simula para sa atin. Yan yung Dilini Amor de Jesus. Yan yung na-miss ko. Betty May. Kape. Maraming salamat kasi naiintindihan mo ko. Well, hindi ko mapropromise na hindi kita pagsasabihan. But, hindi kita iiwan. And I will try my best to take away any ounce of sadness as much as I can. Kaya nga, if I may suggest, kung pwede lang naman, ako na lang sana yung lagi mong kadikit kung pwede ko nga lang agawan ng trabaho yung Roma Christie na yan eh. I don't think papayag si Roma Christie. But I wouldn't mind na lagi kang nandito sa tabi ko. Puring magpunta ka sa bahay, mamaya gusto kong pahulaan si Eduardo. Yes, madam. Yes. Pag nakita mo si Kaloy sa parking lot, sabihin mo, umanda siya sa akin dahil kanina pa ako tumawag, wala pa rin. Okay, madam. Ang init-init. Vice? Yes. Mukhang hindi kita pwede ma-meet tomorrow kasi meron ako importanteng meeting. Oh, tungkol saan yung meeting na yan, Leonora? Ano rin sasabihin sa'yo, ha? It's confidential. Alam mo naman, hindi natin bulwarte. Kanya kung may makinig pa sa atin. Anyway, kung sino man yung babaeng yon, mukhang malapit na siyang maging atin. Oh, May that's good. negosyo at may suporta sa politika. Good. Oh, hi, Claudia. Claudia, how are you? Go ahead. Hello, Angelo? Ina, nandito na ako. Saan ba yung bahay niyo? Dito lang kami sa sa bungad ng Barangay Mapayapa. Ah, okay. Sandali, lalabas ako. Tayo, sandali lang po. Miss, pwede ba makipagkilala? Welcome tagay mo na. Ta. Ina. Uy. Ito na lang eh. Para ikaw na lang para yung tagay. Ay. Ayaw din tayo. Medyo malayo pala ito sa inyo, Ina. Evelyn, let's go. Ed. Malayo? Ito lang kasi mura nakuha namin. Pero Evelyn, maganda naman. Kaso lang, Kaso ano? hindi ho ba delikado dito, Evelyn? Delikado? Sino may sabi? Hindi delikado dito. May kaibigan lang po kasi sana ako na may apartment din. Eh kung... Ito lang ang kaya ng budget namin. Angelo, huwag kang mag-alala.
Sanay kami sa gulo, sanay kami sa hirap. Kami ni Isko, doon kami lumaki. Si Ina, si Red, sanay sila. Hindi, Naibilan, wala naman po akong ibig sabihin na... Ang dating mo kasi sa akin, para mo kami sinasabihan na hindi kami pwedeng mabuhay sa kung anong kaya namin. Nay, Naibilan, pasensya na ho. At Isko, wala naman akong ibig sabihin na masama. Baka lang ho magustuhan niyo yung alok ko. Ay, hindi na. Okay kami dito. Ayos lang kami. Salamat, Angelo. Salamat. Sige, pahangin lang po ako sa labas. Ang usap-usapan, makikipag-meeting na naman si Miss Powers kay Leonora bukas. Ang sabi mo noon, nakukumbinsi mo na. Anong nangyari? Bakit urong-sulong si Miss Powers? Mr. Salcedo is correct. Did we have a change of plans na hindi nalalaman ng mga board members, Madam? We have to hear your explanation, Claudia. Sa dami ng lumipat na investor sa Alameda, kinukulang na tayo ng funds. Kung saan-saan na tayo nangungutang. So how did it go? Sinunod mo bang utos ni Miss Powers? Oo, hindi alam ni Claudia. I've been directing her sa anonymous funds ni Miss Powers. Good job, Mr. Salcedo. Miss, Madam Claudia Buenavista is here. She wants to see you. let her in. Yes, miss. This way, madam. Roma. Claudia, please sit down. Well, Amor, kaya lang naman ako nandito para dun sa napag-usapan natin the last time. I thought I gave you a week. Well, kung Power Corp naman ang pag-iisipan ko, hindi na dapat ganun katagal, hindi ba? Amor, kailangan mo kami i-consider para sa Power Mart. At alam mo kapag sa amin ka nakapag-business, wala kang talo. Oh. At nakapag-isip-isip na ako. I realized that it's just plain business. Walang halong personalan. At kung ano man yung nangyari sa nakaraan, dapat na yung kalimutan. Good. You see, Claudia, I'm all about business. And you're just in time. Magsiset na sana ako ng meeting sa Alameda. And because we already made our decision. And we are choosing Buenacorp. Really? Really? Amor, ito ang pinakatamang ginawa mong desisyon sa buong buhay mo. I know. Uwi ka man sa bahay. Inuuna mo pang pag-iinom lagi. Walang kwenta mo talagang tao, ha? Pinapasensya ka na, nag-aalala lang naman ako eh. Huwag ka na mag-alala sa amin. Okay lang kami. Kaya namin to.
Ano, merienda tayo? Sige na. Ay! Masyado ka namang war freak. Nagmamagandang loob lang naman yung si Angelo, ah. Pakiramdam ko kasi, pinamumukha niya sa atin na hindi natin kaya. Dati-rati gusto mo naman si Angelo, pero kung lait-laitin mo eh. Belen, mabait na bata yan si Angelo. Alam ko, pero yung nanay niya, hindi. Hanggat si Angelo, malapit sa atin, hindi tayo titigilan ni Madam Claudia. Nagpapakananay lang ako, Isko. Kaya ngayon pala, pinaprotektahan ko na si Ina. I'm glad we're okay, Claudia. At para patunayan ko sa yung sincerity ko, i-consider ko yung dati mong hinihiling sa akin. I-endorso ko si Eduardo sa darating na eleksyon. Total, gusto ko rin naman ng mga plataforma niya sa Punta Verde. Amor, hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya dyan sa sinabi mong yan. I'm so grateful. Thank you, Amor. Don't mention it. Pero baka naman pwede ko na siyang i-mention it kasi kick-off na ng campaign ni Eduardo bukas. At sana, Amor, nandun ka dahil parte ka na ng kampanya. Of course. I wouldn't miss it for the world. Thank you again, Amor. Thank you, Amor. I'll go ahead. Bye. Bye. Pinuntahan namin yung address ni Sir Diego. Apparently, iba na yung nakatira doon. Sabi ng kapitbahay, nakita niya kailan lang yung Lourdes doon. Umiiyak. Tapos hindi na rin bumalik. That's very unusual. Parang imposibleng hayaan ni Diego na mangyari lang yung kay Lourdes. Gawin niyo lahat para makita si Diego. Eduardo, I have great news for you. Sinistress na ako ng mga board members. Tapos itong si Leonora, umiepal naman bigla. Napilitan ako, lumapit na ako kay Amor. But I guess, kailangan natin mag-celebrate, Eduardo. Para sa Buena Corp at syempre, para sa magiging kampanya mo. No thanks. Baka masobrahan ako, may kick-off pa tayo bukas. Hindi mo ba ako aawayin? Kung meron kang gustong sabihin sa... Tama yung naging desisyon mo. Wala naman hidden agenda si Amor. Business lang. Hindi okay. So okay na okay naman pala lahat. Pupunta si Amor bukas sa kick-off ng kampanya mo. I think, Eduardo, we should start with a big bang. Gusto ko siya mag-introduce sa'yo. Betty May, ito na ba lahat ng mga dadalhin sa mga bata sa orphanage bukas? Dito ko na lahat pinaayos para makita mo lahat. Uy, just take note, that's tomorrow, 4 p.m. Makakapunta ka naman, di ba? I'd love to, but I can't make it tomorrow. Meron akong schedule sa gabi and I need the whole afternoon to prepare. Okay, this is another business meeting, Amor. Sort of. I-endorso ko si Eduardo sa eleksyon. Kailangan nandun ako sa kick-off bukas. Endorsing Eduardo? Amor, what are you talking about? Lalapit ka kay Eduardo? Amor, handa ka ba lahat sa gagawin mo? "15 years. 15 years. I have waited and set everything up. And now all my plans are coming to pass. Napabagsak ko na si Diego sa tulong ni Lourdes. Nawala man siya ngayon, hindi ako titigil hanggang sa makita ko siya ulit. Amor,
Naiintindihan kita. But understand, it's been years. At panahon naman ngayon para papagsakin si Claudia at si Eduardo. Nakapasok na ako sa Buena Corp. Unti-unti makukuha ko sa kanila ang negosyo nila. Mababaon sila sa utang. Hanggang sa patatalsikin sila ng sarili nilang kumpanya. Maniniwala sila na buo ang suporta ko sa kanila sa eleksyon. Pero isa-isa kong ilalabas lahat ng katiwalian ni Claudia. Lote, smuggling, lahat. At damay si Eduardo. Masisira ang political career niya nang dahil kay Claudia. Kukunin ko sa kanila lahat, Betty May. Pamilya, pangarap, kabuhayan. Gaya ng kung paano nila kinuha lahat sa akin. Hanggang sa wala na silang makakapitan na kahit sino, kahit ang isa't isa. Hanggang sa luluhod si Eduardo sa harap ko, umiiyak at nagmamakaawa. Amor, tigilan mo na yung paghihiganti na yan. Mahihinto na ang lahat ng ito. Titigil lang ako. Pag natikman na nila ang batas ng isang aping tulad ko. Tapos ayun, Tay. Wala rin naman magagawa nito si Angelo. Kaya ipapapinturan na lang po yung sasakyan niya. Kasi nga, hindi talaga siya dapat nagpa-park sa mga lugar na ganito. Ang daming mga bata naglalaro dyan. Sigurado matatamaan ang kotse niya. Susunod, sabihin mo naman sa kanya, mamasahe na lang siya. Opo. Masarap to. Nay? Nay, mag-sorry na naman ho si Angelo. Huwag na ho kayong magalit sa kanya. Sa akin lang, ayoko ng gulo. Nakakapagod na yung iwas tayo ng iwas sa gulo, pero sunod pa rin ang sunod. Hanggat maaari nga lang maglaho na yung gulo na yan. Alright, kumain kang gulay. Yan. Kakamay na lang ako. Mukhang okay na yun, Chef Jen. Hello, Ina. Sorry, sorry hindi ako nakahatid sa'yo ngayon sa school, ah. Ang dami ko kasi ginagawa dito. Sobrang laki ng campaign event ni Papa, eh. Nag-rent pa ako ng ibang lugar. Takong, kamusta dyan? Ano ka ba? Okay lang. Kaya ko naman yung sarili ko at saka mukhang mas kailangan ka nila dyan. Kung gusto mo, ikaw na lang pumunta dito after ng class mo. Ang dami kasing tao talaga dito, eh. Mahigit 1,000 tao dadating dito, eh. Wow! Ang dami nga, ah. Eh, gusto ko sana, kaya lang, pagkatapos ko ng school, maghanap ako trabaho, eh. Ganun ba? Hindi, gusto ko lang sana makapunta ka dito para kung makita man kita, eh mawawala yung pagod ko. Naku, baka pag nandyan ako, baka lalo kang madistract. Hoy, humihirit. Dali. Kuya, aga-aga pa. Teka nga, inatatawagan kita mamaya. Ang gulo na dito, eh, ha? Sige na, mukhang kailangan ka na dyan yung Mang Gabi. Ingat ka, ha? Mag-concentrate ka na dyan. Bye-bye. Angela, yung everything are in place. Kailangan lang natin the rest of the balloons and... Wala na, I think okay. Guys! Ano ba? Madam, ang bongga-bongga. Parang lahat talaga sila bising-busy at pinaghahandaan ng cake, oh. Bakit ganito? Bakit hindi pa nakaayos ang lahat? Ito pala. Madam, ang bongga naman ang cake, oh. Talagang pasabog. Patagtag ka ng electric fan, ha? Angelo, Maanong ginagawa ni Bebe ang dito? siya ang bagong mukha ng Asa Corazon at ng Gwenville Parks. Tsaka tutulong din siya sa kampanya ng papa mo. Sandali nga.
Bakit ang gulo pa din dito? Angelo, wait. Angelo, let's talk, please. Maganda naman ang resume mo. Even your background seems impressive. Nag-apprentice ka pala kay Chef Jen. Yes, sir. Kaso, alam mo kasi, hindi mo na dapat kailangan malaman to, no? But I want to be totally honest with you. Para hindi ka naman mawala ng kumpiyansa sa mga talento mo. Ayaw kasi namin magkaroon ng problema at komplikasyon dito sa restaurant. At mahirapan kami sa Kapitolyo pag malaman ni Madam Claudia na hinire ka namin. I'm sorry, Angelo. Pero di kita bibitawan until I tell you this. I'm sorry. Tungkol dun sa nangyari. Ngayon nasabi mo na, bebeang ka. Hindi mo sa akin kailangan mag-sorry. Kay Ina dapat. I will. Pero tayo, Angelo. Okay na tayo, ah? Okay na nga ba tayo? Magiging okay lang tayo pag okay na kay Ina. Excuse me. Makukuha din kita. Tayong bagay, Angelo. Sige, pwede na yun i-distribute sa mga barangay. Yes, go. Diego, magpakamdam ka. Kailangan makausap na kita. Gov, remind ko lang po, nagka-follow up yung Maharlika Company kung tatanggapin yung alok nila na funds for your campaign. Gov, are you sure about this sponsorship from the Maharlika Company? What do you mean? Are you saying huwag natin kunin? Even if I did some background checks about it, wala tayong makakuhang reference. Sabihin mo salamat, pero hindi mo kamo kailangan. Gov, with all due respect, sino pong hindi nangangailangan ng funds? The more, the better po, di ba? Mark, what we have is enough. At ayokong magkaroon ng utang na loob sa kumpanyang yan. Mahirap na. Baka dumating ang panahon, hawak nila tayo sa leeg. Kaya sabihin mo, thank you, but no. Miss, here it is. Galing kay Mark. Kailan natin to ilalabas? Ibibigay natin to sa mga ngailangan nito. Kuya, ano po pong pwede ko gawin para makatulong kay Angelo? Kulang pa namin eh. Talaga po? Bea Bianca. Tita. Ano na? Tita, iniiwasan po kasi ako ni Angelo eh. So, hindi mo kaya? No, tita. Wala akong hindi kayang gawin. Good. Seduce him. Kahit na ano, bahala ka na. Ang importante, malayo si Ina sa kanya. Pagbalik ko dito, dapat may maganda kang kwento sa akin. Sige po. Ako po si Ina Makaspak. I-interviewin daw po ako para sa cook nyo. Ikaw yung kauna-unahang nag-apply. Tingnan ko, ha? Wow! Galing ka ng Casa Corazon. So, magaling ka magluto. Si Chef Jen ba yung boss nyo doon? Yung gumawa ng libro? Opo, siya yun. Isa siya sa mga boss namin. Nung pumunta ako doon, ikaw yung nagluluto sa palayok, di ba? Yung sobrang sarap. Salamat. Naku, girl. Sigurado akong matatanggap ka. Sana nga. Dito ka muna, ha? Puntahan ko lang yung manager ko. Kadarating lang kasi niya. Sige. Abisuhan ko muna. Nga sanang may alam sa mga dapat ayusin pa dito eh. Kaso nagbilin si Madam, ikaw na lang daw para mas personal yung atake. So ang gagawin ko na lang, yung mga detalye ng technicals, yung program na lang gagawin ko. Sir Angelo, if you need anything, just tell me, okay? Yeah, okay. Thank you. Thank you. Angelo, kailangan mo ng tulong? Kaya ko na to. Aray!
Ano ba nangyari? Natapin ako ko eh. Saan ba Aray. Sir Angelo, kaya ko na to. Angelo, teka lang. Wait! Bitiwan mo na nga ako. Okay na ako. Bagay ka pala dyan. Stay. Ina Makaspak, sorry, nakuha na pala yung posisyon ng cook. Sige, salamat. Ate, magkano ho? 10 piso. Sige, salamat na lang. Ate, isa hong ice tubig. Salamat. Tawag ka naman kung may break ka. Kaya mo to, Ina. Kaya mo to. Tay, nasaan ho ba ang asawa ninyo? Sa bahay. Wala ho ba kayong ibang kasama? Hindi nga nila alam na pupunta ako dito eh. Ganun po ba? Dok, ano ba ang sakit ko? Hindi ho ba pwedeng isama niyo ang asawa ninyo para Dok, mamamatay na ba ako? Nako, hindi ho. Hindi naman pala eh. Bakit hindi niyo naman sabihin sa akin kung ano ang sakit ko? Bakit pa kailangan sumama ang misis ko? Tay, kasi... Alam mo, sinabi nila doon sa center, maghanap ako ng espesyalista. O eto, ikaw naman, ayaw mo naman sabihin sa akin. Sabihin mo na kung anong sakit ko para naman medyo gumanang pakiramdam ko. Tay, base po sa nakita ko mga sintomas, pero kailangan nyo pa rin naman dumaan sa mga tests tulad ng MRI, CT scan, EEG. Dok, ano ba talaga ang sakit ko? Tay, hindi ho ordinaryo yung pag-uulyanin na karamdaman ninyo. Pamilyar po ba kayo sa sakit na Alzheimer's disease? Kapag na-finalize ko ng partnership namin ni Amor, mas lalong lalakas tong kampanya mo. Thank you. Thank you, Leonora. And you know what? Pati ibang financial supporters ko kusa nang lumalapit sa akin nang malaman nilang connected ako with Miss Amor Powers. I'm just wondering, usually businessman doesn't openly support politicians dahil risky sa business sila. Of course, maliban lang sa inyo ni Claudia dahil politician ang asawa ninyo. Well, sabihin na lang natin na mas celebrity ang status ni Amor than as a businesswoman because of her popularity, you see. So talagang mas lalakas ang hatak ng pangalan mo with her by your side. Cheers.
Napaka-clueless mo talaga, Leonora. Ano? Anong ginagawa mo dito, Claudia? And how did you get in here? Sabi ko, sa Alameda ako eh. Pinapasok naman ako. Get out. Get out! Hindi ako magtatagal dito. Nagpunta ako dito para sabihin sa'yo, nakalimutan mo na yung partnership with Amor. Kasi nakipag-deal na siya sa Buena Corp. Gusto ko kasi ako mismo yung magsabi sa'yo para makita ko yung pagmumukha mo pagka binalita ko na. Hindi totoo yan. Di wag kang maniwala. Tawagan mo na lang si Amor. Akin na yung kantong tatay ko. Miss, ito ang bala na ibibigay natin kina Mrs. Alameda at Vice Governor Boporoy. They will be the one to use it para pabagsakin ang mga Buenavistas. Just say the word, Miss, and it will be sent to them. At matutuloy na ang plano nun, pabagsakin sila. Paano ko malalaman kung sino si Mrs. Buenavista? Hanapin mo yun. Pinakamaganda si Madam yun. Siya lang yung naiiba yung suot, naka-royal blue. Ladies and gentlemen, I would like to announce the arrival of the beautiful, the elegant, better half of our beloved governor, the one and only, Mrs. Buenavista! All I can say is she made a big mistake when she partnered with Ruspin. Are you having an affair with the governor?